Tuwing 12:00 nga ng tanghali ay talagang umuuwi itong mga alaga naming kambing para nga uminom ng kanilang tubig. Pero bago pa nga sila dumating dito ay nakapaghanda na nga kami ng balde na mayroong tubig at nakatimpla na yan ng asin. Ang lahat ng mga alaga natin ay tumatakbo na nga nung time na to para nga uminom dahil nga siguro ay uhaw na rin sila. At kita nyo naman talagang nagsiksikan pa yung mga ulam nila sa iisang balde. Isa nga lang kasi yung napaglagyan ko kasi sa pag-aakala kong hindi nga sila lahat iinom. Meron nga kasi mga pagkakataon na yung iba ay hindi talaga umiinom kasi nga nakainom na sila dun sa may sapa banda na pinagpapastulan. Pero gayon pa man ay dinagdagan nga ni partner ng isa pang balde para nga hindi talaga sila magsiksikan dun sa iisa lamang. Napaka-importante pa naman na itong mga maliliit nga natin na mga bisiro ay makainom din sila ng sakto at nang hindi nga sila ma-dehydrate. At syempre bilang paggabay na rin sa kanila na sa susunod ay yun na lang talaga yung kanilang iinumin at no more milk na. Nung kinahaponan nga ay eto na at papauwi na nga yung mga kambing at inalalayan na rin natin yan at na makapasok na ang lahat. Sa tuwing papasok na nga kami sa kanilang mga kulungan ay minimake sure nga namin na ang lahat ay nasa loob na. At isa nga ang pagbibilang sa pamamaraan na malaman nga namin na kompleto talaga ang lahat at nakapasok na. At kung meron man magtatanong dyan kung kabisado ba namin yung mga kambing namin or kung alam ba namin kung ilang piraso sila, yes naman po, kapag ikaw ay nag-aalaga talagang makakabisado mo na dahil nga sa pang-araw-araw na talagang makikita mo sila. At eto nga yung sinasabi ko sa inyo na kailangan talagang alalayan sila kasi yung iba ay hindi pa talaga papasok agad. May mga iilan sa kanila na napakapasaway at ang tagal pumasok dun sa loob ng kanilang kulungan. Eto nga si Daxie at magpapakute pa talaga, parang walang plano na pumasok. Anyway, paki-comment dyan kung tagasan ka at nang malaman ko kung saan nga ba umaabot yung aming video. Ingat!